niggas in my grill tryna phase me. So yun, ganito lang mga paps. Battery, nakakabit na sa harness. Fuse, okay na. Starter motor. Ito. Regulator. Yan, nakabit na rin itong ano. Ignition coil, yan. CDI. Then sa may stator. Yan. Dito naman sa harapan. Yan. Ito yung carburetor. Dito naman tayo sa gas. Okay na yung carburetor niya na kabit ko na maayos. Then ito
So yan, ito yung gasolina. Parang dextrose gagawin natin dyan. Iangat natin. Para bumaba yung gas papuntang karburador. So yan. So yung ginamit natin harness, ano siya? Second hand. So pansamantala lang, ito muna gamitin natin. Ito sa ignition, itong dalawa. Red, solid red, tsaka red na may line na black. So bali, itatap lang natin siya dito. Yan. Wala kasi tayong susi, so ganito muna gagawin natin. Then ito yung push start. Pag pinagdikit mo to, push start yan. Ayun, no. Check natin kung under na.